Wala po talaga. So kung makapunta po kayo sa district namin, especially nung dumaan po si Rolly, po yung saging natin, wala pong mapapakinabangan. Even po yung palay, because of the volume of water nga from yung kay Kinta, nalunod na yung kanilang mga tanim, hindi na talaga siya maaani. Kaya mabilis po akong nag-coordinate sa DSWD and TA. Hindi lang pananim ang kailangan nila subsistence allowance po, financial aid is badly needed. Pagtatanim po sila uli kasi ito, yung mga nakita ko po na mga saging po na affected po, talagang hindi na mapapakinabangan. So, tanim uli ng panibago. So, it will take time. So, baka next year na yung ating recovery pagdating ng medyo tag-init na March, April, ganyan. Para sa Eagle News, Ven Pascua, we live in interesting times. Samantala sa kaugnay na balita, pasok na mga kawani sa lahat ng tanggapan ng pamahalaan lokal ng Quezon. Kansilado na hanggang bukas dahil sa bagyong Ulysses. Mula sa lalawigan ng Quezon, may live report si Alan Llaneta. Alan, kamusta ang sitwasyon dyan sa Quezon ngayon? Pamahalaan ng Quezon, pupasok ng lahat ng kanilang mga kawani sa iba't ibang tanggapan, alauna kanina hanggang sa araw ng bukas. Ang kanselasyon ay upang masiguro ang seguridad ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan dahilan nga sa bagyong Ulysses na signal number 3 na ngayon dito sa Quezon. Kanina yung pinirmahan din ni Quezon Governor Danilo Suarez ang isang memorandum order na pwersahang nagpapalikas sa mga mamamayan sa iba't ibang bayan sa lalawigan na nakatira sa mababa at delikadong lugar. Nagtalaga na rin ang Quezon Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Virtual Emergency Operations Center. Ayon kay Quezon PDRRMO Office Dr. Vel Abenilla, ang nasabing center ay magiging daluyan ng lahat ng report ng bawat bayan sa Quezon na tatamaan ng bagyo. Inaasahan naman ang tamag na pagplan ngayong gabi kaninang bagyong Ulysses, pati na rin sa monitoring ng Quezon PDRRMO. Samantala, lubog man sa baa ang ilang lugar sa Lopez, Quezon, ay passable pa naman ang medyo road sa mga Kalawag at Bicol Region, pati na rin ay Doc Abenilla. Sa ngayon ay may ilang bayan na rin sa ikapitid ng Quezon kung pabutol-butol ang supply ng kuryente. Para sa Eagle News, Alan Llaneta, we live in interesting times. Alan. So, Oo. go ahead. Habang nag-uusap tayo ngayon, kamusta ang buga ng hangin dyan at ang lagay ng ulan? Dito 6:30. sa bahagi ng Lucena City, dito na nakapwesto, yung ating tayo ay malakas na rin yung pagulan. So, patigil ito. At yung hangin naman, ay ramdam na natin dito yung lakas ng hangin. Kanina nga, naampiyasan tayo sa ating pwesto mismo dahil doon sa palo ng hangin ay tumatama sa ating parting lukuran. Meron bang naganap na preemptive evacuation kanina habang medyo maganda-ganda pa ang panahon? Nung panawagan ng ating mga lokal na pamahalaan ay sumunod naman yung ating mga kababayan. Subalit, kanina nga, parting alauna ng hapon, nang pumirma na ang ating Quezon Governor Danilo Suarez sa isang memorandum order ng forced evacuation dahilan yung ilan nating mga kababayan, particular dun sa mga malapit sa ilog at delikatong lugar, ay hindi alis. Alright. I-update mo kami, Alan. Tawagan ka namin ulit. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. Stay safe, Alan. Stay safe. Maraming salamat sa inyo po lahat dyan. Para sa Eagle News, Alan Llaneta, we live in interesting times. Nagsagawa na ng preemptive evacuation ng mga lokal na pamahalaan ng Polillo Island dahil sa inaasang pagtama roon ng Typhoon Ulysses. Sa ulat ng EBC Polillo News Bureau, mahinang ulan pa ang naranasan kaninang hapon, subalit nararamdaman na ang manakanakang paglakas ng hangin. Agad namang iniutos ni Mayor Cristina Bosque ang paglilikas sa mga residenteng nasa tabing dagat dahil na rin sa banta ng storm surge at posibleng flash flood. Naganda na rin ng relief goods sa mga kawani ng gobyerno para sa mga residenteng inilikas. Pinatitiyak naman ng mga opisyal ang pagsunod sa ipinatutupad na health protocol sa mga evacuation center.
Mga bayan at lungsod sa Batangas naghanda na sa hagupit ng bagyong Ulysses. May live report mula sa lalawigan ng Batangas si Gads Rodelas. Gads? Yes, hindi pa man nga tuluyang nakababangon sa sunod-sunod na bagyo. Kaya naghahanda na muli ang Batangas sa panibagong banta ng kalikasan. Ito nga ay ang bagyong Ulysses. Matapos na manalasa ang bagyong Quinta at bagyong Rolly, ay nilinis na ng City Engineering Office at City Disasters Office sa mga drainage at mga sapa upang maging maluwag ang daraanan ng baha sa Batangas City. Truck-truck na mga debris ng mga puno at mga basura ang kanilang nakolekta na inanod mula sa mga bundok maging sa mga kabahayan. Naihanda na rin ng Batangas City ang kanilang mga rubber boats at iba pang mga kagamitan at mga sasakyan kung sakaling mangailangan muli ng paglikas. Nagkaroon na din ng preemptive evacuation sa mga coastal barangays ng lungsod dahil naman sa banta ng storm surge. Maging ang Santo Tomas City ay pinaghanda na rin ang bagyong Ulysses. At ito ay matapos ang ginawang pulong ng City Disaster ng lungsod kasamang lahat ng ahensya ng gobyerno ay kaagad na nagpatupad ng preemptive evacuation. Mataas pa rin ang tubig sa Barangay Subic, Ilaya sa bayan ng Agoncillo kung saan nasa kalsada na ang tubig mula sa Talik. Ito ay kinakailangang itawid ng mga balsa ang mga motorsiklo papunta sa kabilang bahagi ng kalsada dahil sa taas ng tubig. 20 pesos naman ang singil ng balsa sa kada motorsiklong kanilang isasakay. Kinakailangan ding isakay sa balsa ang mga nahuling tilapia bago dalhin sa mga sasakyan dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig. Samantala patuloy ring binabantayan ang posibleng pagragasa ng lahar sa bahagi rin ng bayan ng Agoncillo at Laurel. Ito ay dahil sa mga tumigas na abo buhat sa pagputok ng Taal Volcano na sa kasalukuyan ay nakadeposito sa mga kabundukan. Samantala as of 5 p.m. naman kahapon ay kanselado na ang biyahe sa Batangas Port matapos na itaas ng Pag-asa sa Tropical Cyclone Warning Signal number 1 ang bagyong Ulysses. Mula pa rin dito sa Batangas, para sa Eagle News, Gads Rodelas, we live in interesting times. Gads, kumusta naman ang hangin at ulan dyan ngayong oras na ito? Sa kasalukuyan dito sa aking kinalalagyan sa Lipas City, Batangas ay mahina pa lamang yung nararanasan namin ihip ng hangin kumpara ito doon sa mga nagdaang bagyo, gaya ng bagyong Quinta at bagyong Rolly. Subalit ito namang ulan ay dala na rin lamang nitong hangin na ito at hindi pa namin nararanasan yung bugso ng pinagsabay na ulan at hangin dito sa probinsya ng Batangas. Marami na rin nag-evacuate, Gads, di ba? Kahit na mahina pa rin ang ulan ngayon dahil alam nilang lalakas din ito. Patuloy yung kanilang preemptive evacuation nung dalawang araw na nung magsagawa sila ng preemptive evacuation ng buong probinsya. At hanggang sa kanina, matapos yung pagpupulong ng mga local disaster and risk reduction management offices, ay nagsagawa na rin sila ng mga preemptive evacuation, dinala nila sa mga paaralan at sa kanilang mga temporary shelters at hinatidan na rin ng kanilang mga pagkain upang sa gayon at humaba man o tumagal man ng ilang araw itong bagyo ay safe at mayroong makakain ang mga kababayang Batanggenyo. Maraming salamat at magandang narinig na ang pamahalaan at lalawigan ng Batangas ay nakaalalay sa kanyang mga mamamayan. Maraming salamat, Gads Rodillas, nag-uulat mula sa lalawigan ng Batangas. Nagsimula na rin maranasan sa lalawigan ng Laguna ang epekto ng bagyong Ulysses. May report si Jet Hilario. Jet! Masakit sa mata. Magandang gabi, Kuyang Vic. At unti-unti nang nararamdaman ang epekto ng bagyong Ulysses dito sa Laguna Province, particular dito sa kinaroroonan natin sa Calamba City, Laguna. Mula kaninang 1:30 ng hapon ay nakaranas na ng mga pag-ulan ang mga lugar dito sa Laguna, particular dito sa ating syudad sa Calamba. Bago pa man manalasa ang bagyong Ulysses dito sa Calamba ay nakipagpulong na at nakipag-ugnayan na ang tayo ng pabugso-bugsong malalakas na mga pag-ulan na may kasama ng malalakas na bugso ng hangin na epekto pa rin ng bagyong Ulysses. Kanina sa nakapanayam natin mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center ng Pag-asa ay nasa signal number 3 pa rin ang lalawigan ng Laguna at inaasahang mamayang alas 11 ng gabi hanggang 1:00 ng madaling araw maglalandfall ang naturang bagyo
dito sa may area ng Quezon Province at inaasahan din ang malalakas na buhos ng mga pag-ulan. Yan muna ang latest mula dito sa Calamba City, Laguna para sa Eagle News. Ako si Japilarian, we live in interesting times. Thank you sa iyong balita. At samantala, ramdam na rin ang epekto ng Typhoon Ulysses sa Camarines Sur. Sa ulat ni EBC correspondent Franca Reglos, malakas na hangin at ulan ang naranasan sa lalawigan simula pa kanina umaga. Naganda na rin anya ang lokal na pamahalaan sa paglilikas at pinag-iingat ang mga residente. Pinapalikas na rin ang mga residente sa mga mababang lugar dahil sa posibleng pagbaha. Malalakas na pag-ulan ang dala ng bagyong Ulysses kaya naman binaha ang ilang bahagi ng Naval Biliran. Si Eagle News correspondent Mark Cadorna sa detalye. Pagbaha at pag-apaw ng tubig. Ito ang pinsalang dulot ng walang tigil na pag-ulan sanhi ng bagyong Ulysses sa ilang bahagi ng bayan ng Naval, probinsya ng Biliran. Hindi pa nga natatapos maayos ang Karay-Karay Bridge, Larrazabal Bridge at Katmon Bridge na dulot ng pinsala ng nooy bagyong Urduha. Inapawan na naman ng tubig ang mga Ditor Bridge nito na nagdulot ng pag-aantala ng maraming motorista sa magkabilang panig. Ayon sa DPWH Biliran, mula alas 10 ng gabi kagabi hanggang sa oras na ito ay hindi pa tumitila ang pag-ulan na nagbunga ng pagbaha at pag-apon ng tubig sa mga ilog. Kaya naman hindi pa maaring madaanan ng mga motorista ang Katmon at Karay-Karay Bridge. Gayon din nananatiling sarado ang Larrazabal Bridge para sa mga motorista bagamat humupa na ang tubig nito sa Ditor Bridge. Samantala, baha din ang dulot sa kalsada sa Lupa Road dahilan upang hindi makadaan ang ilang motorista. Inaasahan naman na magiging maayos din ang mga daanan sa lalong madaling panahon. Mula rito sa Naval Biliran, para sa Eagle News, Mark Cadorna. We live in interesting times. At dahil nga sa bagyong Ulysses, kinansila na rin ang pasok sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa lalawigan ng Camarines Norte. Inalerto rin ni Governor Edgardo Talyado ang lahat ng kinaukulang ahensya ng gobyerno para sa mga dapat isagawang hakbang sa pananalasa ng isa na namang bagyo sa naturang lalawigan. May report si EBC correspondent Orlando Encinares. Mga customer namin ito. Pinakamalalang sitwasyon din ang naranasan ng mga taga-barangay Travesilla at Barangay San Francisco sa bayan ng Ginubatan, Albay. Natapos sa lantayin ito ng super bagyong Rolly. Bago pa man tumama dito ang bagyo ay binabalaan na ang mga residente sa posibleng pagragasa ng mud flow, lahar at malalaking bato mula sa pinakamagandang bulkang Mayon, subalit pinakamapanganib sa mga residenteng malapit dito. Sa pagtama ng super bagyong Rolly, rumagasa ang mud flows at lahar na may malalaking bato sa dalawang barangay at nabaon ang mga kabahayan at mga ari-ariang kanilang ikinabubuhay. Higit 300 kabahayan ang nawasak at may ilan ding mga tao at alagang hayop ang nabaon at namatay. At merong tala ng mga taong nawawala pa rin hanggang sa mga oras na ito. Ayon sa pahayag ng ilang mga residente ay itinuring na nga nila na mamamatay sila sa oras na yon at itinuturing din na napakalaking swerte kasabay ang panalangin na ang iba'y nasa loob na ng kesame kung mabubuhay sapagkat dinig nila ang mga hugong ng napakalakas na hangin at ulan. Dagdag pa dito ang lagabog ng mga malalaking batong gumugulong sa kanilang paligid, dala ng lahar. Nagsasagawa pa rin ng assessment ang lahat ng ahensya, partikular ang Philippine Red Cross upang malaman ang tulong at mga pangangailangang ibibigay sa mga mamamayan sa bayan ng Ginubatan at mga karatig bayan sa probinsya ng Albay. Mula dito sa Bicol para sa Eagle News, Orlando Encinares, we live in interesting times. Samantala, umabot na sa 1,500 na pasahero, drivers at cargo helpers ang stranded sa mga pantalan ng Bicol, Eastern Visayas, Southern Tagalog at NCR dahil sa bagyong Ulysses. Sa monitoring ng Philippine Coast Guard, may 32 vessels, 111 motor bangkas at 540 rolling cargos rin
ang na-stranded at di nakali sa pantalan dahil sa sama ng panahon. Sa Bicol Region, may 736 passengers, divers at helpers, 6 na vessels at 286 rolling cargos ang stranded sa Port of Matnog, Port of Pilar, Port of Piuduran, Port of Bakakay, Port of Masbate, Port of San Jacinto at Port of Kataingan. Ang 35 vessels naman ang nag-shelter bilang pag-iingat sa COVID-19. Sa Eastern Visayas naman ay apektado rin ang Port of Santa Clara, Port of Baluarteco at Port of Dapdap kung saan may 513 stranded na pasahero, drivers at helpers at 133 rolling cargos. May 10 vessels naman ang nag-shelter bilang pag-iingat sa sama ng panahon. Sa Southern Tagalog naman ay nasa 112 na pasahero, drivers at helpers, 4 na vessels at 138 rolling cargos ang stranded sa Batangas Port, Calapan Port, Rojas Port, Abra de Ilog, Port Lucena, Port Romblon, Port San Agustin, Port Looc Port at Real Port. Mayroon ding 31 vessels at 23 motor bangkas ang nag-shelter. Sa NCR naman may 195 na pasahero, drivers at helpers, 1 vessel, 110 motor bangkas at 22 rolling cargos ang stranded sa Northport Passenger Terminal at Binangonan Wharf. Tiniyak ng PCG ang 24/7 monitoring ng kanilang command center para masiguro mabilis na makatutugon sa mga emergency situation sa karagatan. Nag-deploy na rin ang PCG ng Deployable Response Group sa mga lugar na tatamaan ng bagyo, partikular ang Bicol, Metro Manila, Mindoro, Quezon Province, Rizal, Bulacan, Bataan, Zambales at Cagayan Valley sakaling kailangan magpatupad ng evacuation o rescue operations. Pangulong Duterte nakamonitor sa pananalansa ng Bagyong Ulysses klase sa mga pampublikong paaralan sa lahat ng antas sa Region 2, 3, 4A, 4B at 5, Cordillera Administrative Region at NCR sinuspinde na ng Malacanang hanggang November 12. May report si Vic Sumintak. Patuloy na minomonitor ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga developments ng mga kaganapan sa mga lugar na tatamaan ng Bagyong Ulysses. Sinabi ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rolando Bautista na inatasan na ng Pangulong iba't ibang ahensya ng pamahalaan na tugunan ng pangangailangan ng mga residenteng tatamaan ng Bagyong Ulysses na nauna ng sinalanta ng Bagyong Rolly. Ayon kay Bautista, mayroong 226.1 milyong pisong Quick Reaction Fund ang DSWD na agad na magagamit na pang-ayuda sa mga magiging biktima ng Bagyong Ulysses. Inahayag ni Bautista na nakaposisyon na ang mga food and non-food relief goods ng DSWD sa mga lugar na posibleng salantain ng bagong kalamidad. Pinasalamatan naman ni Secretary Bautista si Budget Secretary Wendell Abisado dahil sa pangakong agad na maglalabas ng karagdagang calamity fund na gagamitin ng DSWD sakaling kapusin ang kasalukuyang pondo. Kaugnay nito, naglabas ng Memorandum Order No. 82 si Executive Secretary Salvador Medialdea na nagsususpinde sa klase sa mga pampublikong paaralan sa lahat ng antas simula alas 3 ng hapon ngayong November 11 hanggang November 12 sa Region 2, Cordillera Administrative Region o CAR, Region 3 o Central Luzon, Region 4A o Calabarzon, Region 4B o Mimaropa, Region 5 o Bicol Region at National Capital Region o NCR dahil sa Bagyong Ulysses alinsunod sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Abangan, PRRD uutang ng $300 million para makabili ng anti-COVID-19 vaccine. At 15 tonelada ng food relief bags ipinagkaloob ng Filipino-Chinese community para sa typhoon victims sa Catanduanes. Antabayanan ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Tayong mga Filipino, likas na palabati. Sanay rin tayong makipagkamay. Pero dahil na rin sa COVID pandemic, isinusulong ang pagbati na hindi na kailangan pang makipagkamay. Ang pambansang pagbati.
Ito ay ang pagdampi ng kanang palad sa gitnang bahagi ng dibdib, kasabay ng bahagyang pagyukod ng ulo o paibabang tingin, at pagsambit ng mga salitang nagpapahayag ng pagbati, paggalang o pagpupugay. Pagkatapos nito ay ang pag-angat ng ulo ng nakangiti at nakatingin sa mata ng binabati. Pambansang pagbati, pagpapakita ng paggalang, kababaang loob at pagiging sensero nating mga Filipino. Balikan natin ang ating mga balita. Formal nang itinurn over ang 15 tonelada ng food relief bag mula sa 15 organisasyon ng Filipino-Chinese community para sa mga biktima ng bagyo sa lalawigan ng Catanduanes. Si EBC correspondent Marlon Trinidad may detalye. Tinurn over ng Filipino-Chinese community ang 3,000 food relief bags sa isang broadcast network foundation. At ito naman ay pagkakaloob sa mga nasalanta ng Bagyong Rolly sa probinsya ng Catanduanes ng Bicol Region. Ang probinsyang ito ang pinakatinamaan ng matinding hagupit ng bagyo nito lamang nakaraang linggo, na kung saan ilang libong pamilya ang naapektuhan at nawalan ng tirahan. Ang food relief bags na ito ay agad naman nadadalhin sa tulong ng Philippine Coast Guard sa pangunguna ni Commodore Balilio. Ang donasyon ng Filipino-Chinese ay bilang pagpapahayag ng kanilang pakikiisa at suportang moral sa mga kababayan natin sa Bicol at makatulong sa pamahalaan sa pagbangon ng ating ekonomiya. Mula rito sa Binondo, Maynila, para sa Eagle News, Marlon Trinidad, we live in interesting times. Samantala, sa Sorsogon Clearing Team tumulak na patungong Catanduanes. Ma-report si ABC correspondent Martlene Romorosa. Bilang pagtulong sa mga karatig probinsya na higit na sinalanta ni Bagyong Rolly kamakailan, umalis kagabi patungong Catanduanes ang panibagong grupo na binuo ni Governor Chis Escudero sa tulong ng ilang pribadong sektor. Inatasan ang grupo na binubuo ng 70 katao na magsagawa ng clearing operations sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Catanduanes. Gayon din sila ay maglalagay ng water filtration devices upang magkaroon ng malinis na inuming tubig ang mga tao roon. May dala ring 1,500 na sako ng bigas ang grupo na ipapamahagi sa mga nasalantang residente sa iba't ibang bayan ng naturang lalawigan. Ayon sa pahayag ni Governor Chis Escudero, kaunting tulong lamang ito sa mga kapwa Bicolano para sama-sama at sabay-sabay na pagbangon mula sa pinsalang dulot ng Bagyong Rolly. Kamakailan ay nagpadala rin ng grupo si Governor Chis na nagsagawa naman ng clearing operations sa mga kalsada ng lalawigan ng Albay. Mula sa Sorsogon para sa Eagle News, Martlene Romorosa, we live in interesting times. Nagbabala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PhilVox na sa mga residente na malapit sa Bulkang Mayon, Pinatubo at Taal sa posibleng lahar dulot ng Bagyong Ulysses sa tumama o tatama sa Luzon. Ayon kay PhilVox Officer in Charge Renato Solidum, dahil sa malakas na buhos na ulan ay maaaring tangayin nito ang soft soil na nakapaligid sa Bulkang Mayon at pyroclastic materials na naiwan sa naganap na pagsabog ng Mount Pinatubo noong 1991. Nagbabala rin si Solidum tungkol sa pagbaha na may kasamang putik matapos magbuga ng abo o ash ang Taal Volcano sa bayan ng Laurel at Agoncillo sa Batangas noong Enero.
Dako tayo sa ibang mga balita, muling nagpaalala ang Department of Health sa publiko na maging habit ang pagsusuot ng face mask at pagsunod sa health standards para makaiwas sa COVID-19. At hanggat maaari, umiwas sa maraming tao. May report si Madeline Villar-Moratillo. Kailangan maging maingat sa lahat ng isinasagawang aktibidad sa araw-araw at tiyaking sumusunod sa minimum health standards kontra COVID-19 kagaya ng pagsusuot ng face mask. Ayon kay Dr. Ana Ong Lim, ang presidente ng Pediatric Infectious Diseases Society of the Philippines at miyembro ng Technical Advisory Group ng Department of Health, maraming paraan kung saan maaaring kumalat ang laway na lubhang delikado kung ang taong ito ay infected ng virus. Iba't ibang paraan kung saan maaring pwedeng kumalat ang aerosols, no, or I don't know how to translate it in Filipino, pero siguro yung tilamsik na lang siguro nung ating laway in different activities that we perform on a daily basis, like sa pananalita, sa pagsigaw, even sa pagkanta. Kailangan nating pag-ingatan itong mga activities na ginagawa natin sa pang-araw-araw. Batay aniya sa mga pag-aaral, ang pagsasalita ay nakakapaglabas ng 270 virus particle per minute. Ang pagsigaw naman ay nakakapaglabas ng 570 virus particle per minute. Ang pagkanta, 690 virus particle per minute kung regular na volume o lakas ng pag-awit. Pero kung tataas pa ito ay maaaring makapag-release ng 1,080 virus particle per minute. Maging sa paghinga, maaari rin anyang makapag-release ng virus na nasa 135 virus particle per minute. Ang pagbahing o pag-ubo naman ang may pinakamataas na maaaring mai-release na virus na nasa 200 million virus particle per minute. Kaya naman paalala ni Ong Lim, mahalaga na sundin ang mga ipinatutupad na pag-iingat sa virus para maiwasan ang pagkalat nito. Very important for us to be very aware or to continue to be aware of the need to wear our PPEs properly. Ngayong nalalapit na holiday season naman, mahigpit din ang paalala ng mga health expert na huwag baliwalain ang minimum health standards at hanggat maaari umiwas sa maraming tao. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Samantala, lumampas na sa 400,000 ang kaso ng coronavirus sa bansa. Sa araw na ito, nakapagtala ang Department of Health o DOH ng 1,672 na bagong kaso ng COVID-19. Dahil dito pumalo na sa 401,416 ang kabuang bilang ng COVID-19 cases na naitala sa bansa. Pero sa bilang na ito, 31,489 lamang ang aktibong kaso. Kabilang naman sa mga lalawigan at lungsod na nanguna sa listahan na may pinakamataas na kaso ng virus infection ay ang Cavite na may 100 new cases, Davao City na may 99 new cases, Quezon City na may 81 new cases, Batangas na may 78 new cases at Baguio City na may 70 new cases. May 311 naman ang naitalang bagong gumaling mula sa virus. Dahil dito umabot na sa 362,217 ang kabuang bilang ng mga nakarecover sa bansa mula sa COVID-19. May 49 naman na bagong nasawi dahil sa virus. Kaya umabot na ngayon sa 7,710 ang kabuang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Pangulong Duterte uutang ng 300 milyong dolyar para makabili ng anti-COVID-19 vaccine. May report si Vic Suminta. Inihayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na uutang ang Pilipinas ng 300 milyong dolyar o katumbas ng 14.5 bilyong piso para pambili ng anti-COVID-19 vaccine. Sinabi ng Pangulo sa kanyang weekly talk to the nation tuwing matatapos ang meeting ng Interagency Task Force o IATF sa Malacanang na inaayos na ni Finance Secretary Carlos Dominguez ang loan package para makabili ng bakuna laban sa COVID-19 pandemic. Ayon sa Pangulo, sisikapin ng Pilipinas na makabili ng bakuna sa Amerika na gawa ng Pfizer at German partner na BioNTech na sinasabing 90% epektibo laban sa COVID-19.
Kaugnay nito, iniulat naman ni Philippine Ambassador to Washington Jose Manuel Romualdez na mismo ang pamunuan ng Pfizer ang nag-alok sa Pilipinas para makabili ng anti-COVID-19 vaccine sa halagang $5 per dosage. Naniniwala si Ambassador Romualdez na madali itong magagawa dahil may local office sa Pilipinas ang kumpanyang Pfizer. Magugunitang naihanda na rin ng Pilipinas sa pamamagitan ni Vaccine SAR at National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez ang roadmap para sa National Anti-COVID-19 Vaccine Program ng pamahalaan na inaasahang maipapatupad sa unang quarter ng susunod na taon. Para sa Eagle News, Vic Somintak, we live in interesting times. Tinalakay na sa plenaryo ng Senado ang panukalang 4.5 trillion peso national budget. Dito na pag-usapan ng pagbangon ng gobyerno sa epekto ng COVID-19 pandemic at ang pondong pagkukunan para sa pambili ng bakuna. May report si Mean Corbera. Hindi raw tugon ang national budget sa ipinangakong pagbangon ng gobyerno mula sa epekto ng pandemya at mga kalamidad. Sa pagsisimula ng pagtalakay sa plenaryo ng panukalang 4.5 trillion national budget, tinawag na ilusyon ni Senate Minority Leader Franklin Drilon lalo na ang panukalang pambili ng bakuna laban sa COVID-19. Nauna nang sinabi ni Senate Finance Committee Chairman Senator Sani Angara na 18 billion pesos ang inendorso nilang pambili ng bakuna kontra COVID-19. Ang 8 billion ay automatic appropriations o garantisadong pupondohan habang ang 10 billion ay tinawag na unprogram fund. Pero duda si Drilon kung mapopondohan ito dahil kapag unprogram, mapapaglaanan lang ito kapag may lumagpas sa revenue collection ng gobyerno. People are convinced that the threat of COVID-19 has subsided when economic activity resumed. ING Bank Manila economist Nicolas Mapa explained that our people will remain hesitant to spend, especially where the virus still posing a risk to the broader public health scene. The budget, Mr. President, for COVID-19 vaccines is only 8 billion. True, under the committee report, an additional 10 billion pesos in unprogrammed funds is for the purchase of the vaccine. But remember, Mr. President, allocations under unprogrammed fund cannot be tapped, cannot be spent unless the total revenues exceed targets. Revenues, not borrowings, must exceed targets. I repeat for emphasis, Mr. President, revenues from taxes and duties, not borrowings, must exceed targets. Muling pinuna ng senador na may 19 billion pesos na garantisadong anti-insurgency fund na ibibigay sa National Task Force to End Local Communists. Kung ito raw ang gagawing pambili ng bakuna, hindi na kinakailangang mangutang pa ang gobyerno. Tugon naman ni Angara ang nasabing 19 billion pesos ay hindi pang security sector budget, kundi para sa social services din dahil ibibigay ang 16.4 billion pesos mula rito sa may 822 na mga barangay na nalinis na mula sa mga rebeldeng New People's Army. I think 27 to 28% higher budgetary level compared to 2020. So we want to hire more health personnel, we want to build more health facilities and be more responsive and expand the testing capacities from the less than 200 testing facilities at present. Hopefully we can roll that out to majority of our health facilities, Your Honor. These are some of the things I think that the committee and our agencies and economic managers have prioritized, Your Honor. Depensa naman ni Senate President Vicente Soto, hindi dapat pag-initan ng pondo para sa insurgency. Maliwanag naman anya kung saan mga programa at ano ang partikular na paggagamitan ng pondo na dapat ding i-prioridad para makabangon ang bansa sa matinding banta ng insurgency. Akala kasi ng iba nasa Department of National Defense. Hindi. Nasa assistance to local government units. Kasi ang programa, linawin natin yung programa. Kapag ang military or ang gobyerno ay naglinis ng isang lugar ng mga puno ng mga insurgents,
Pagkaalis nila doon, ano mangyayari? Wala, babalik yung insurgents. Pagkatapos, yung mga tao doon makukumbinsi uli at may mga mahihikayat na naman sila. Ganun yun eh. So ang ginagawa, ang programa na gagawin ngayon, paglinis ng isang lugar, papalitan niya ng mga eskwelahan, ng mga patubig, ng mga jobs, employment, barangay health workers, health clinics. Yun ang ilalagay doon. Para sa Eagle News, Mayan Corvera, we live in interesting times. Sa ating news bullet, ilang domestic at international flights ng Philippine Airlines ang kinansela ngayong araw at bukas dahil sa bagyong Ulysses. Ngayong araw, ang kanseladong flights ay ang biyaheng Manila to Legazpi at pabalik. Bukas ay 7 domestic flight naman na galing ng Maynila at patungong Cebu, General Santos, Davao, Cagayan de Oro, Zamboanga, Tacloban at Cotabato ang kanselado. 8 international flights naman bukas ang kinansela gaya ng Singapore, Taipei, Osaka to Kansai at Tokyo to Narita. Maging ang mga pabalik na flight sa Maynila. Samantala, suspendido ang biyahe ngayong araw ng Pasig River Ferry, bunsod ng severe tropical storm Ulysses na tinatayang magiging typhoon category bago maglandfall. Sa ngayon, ay kasama ang Metro Manila sa mga lugar na nakataas ang tropical cyclone wind signal number 3. Abangan 50,000 hanggang 100,000 pisong pabuya inalok ng Pangulong Duterte sa mga magsusumbong ng katiwalian sa gobyerno at Manila Regional Trial Court Branch 45 Judge Maria Teresa Abadilla pinagbabaril at napatay sa loob ng kanyang mismong tanggapan. Suspect naman, Chief of Court Clerk, patay rin matapos magbaril sa sarili ayon sa pulisya. Ang detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Hi everyone! Net25 Kids is inviting you to EBC Webinars 2020. A series of educational and informative webinars for teachers and parents which will be live-streamed via Net25 Kids YouTube page. We will be featuring several guest speakers with years of experience to share information that would be valuable and helpful for teachers and parents as they educate and manage their children in these interesting times. Hope you will join us! For updates, schedules, and more information, please follow the Net25 Kids Facebook page. ₱50,000 hanggang ₱100,000 pisong pabuya ang inalok ni Pangulo Duterte sa magsusumbong ng katiwalian sa pamahalaan. May report si Vic Suminta. Handang magbigay ng pabuya si Pangulong Rodrigo Duterte sa sino mang magbibigay ng impormasyon sa nagaganap na katiwalian sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa kanyang regular weekly Talk to the Nation, sinabi ng Pangulo na bibigyan niya ng reward na 50,000 hanggang 100,000 pesos depende sa laki ng kaso ng korupsyon ang sino man na magsusumbong sa natuklasang anomalya. Ayon sa Pangulo, protektado ng pamahalaan ang identity ng tipster para hindi malagay sa panganib ang kanyang buhay kasama ang kanyang pamilya. Sabi ko nga, maraming Pilipino naghahanap ng trabaho. Every year, we are producing so many thousands of graduates. Wala nga mapakasukan, walang trabaho.
Kung gusto ninyo bakantihin yan mga posisyon sa opisina ninyo, gumawa kayo ng kalukuhan. And may isa pa. I think this will be... Kayo ba, either as a businessman or as a government employee lang, if you come to know of a conspiracy or may usapan to do an illegal act, sundan mo lang, let it ripen into a crime. Pag natapos na ang papilis, hindi na kailangan magbayad ang gobyerno. The contract itself will be the evidence. Sa ano hindi na kailangan eh. The fact that you have the intention to draft a contract that is prejudicial to government will be enough to send you to the gallows. Ngayon, ang pakiusapan ko na lang yung lahat. Kayong wala mga trabaho, kayong mga casual, ilang taon na. All you have to do is to let me know. And may price ako. Pagka meron kang malaki, if it's a malaking sindikato, ghost project ni director, I'll give you 50,000. Bulo mo lang, baski sino. Ginawa ng Pangulo ang alok matapos ibulgar ang mga pangalan ng panibagong grupo ng mga opisyal at kawani ng pamahalaan na nasasangkot sa korupsyon. Tiniyak ng Pangulo na hindi niya lulubayan ang mga korap sa gobyerno hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino para mabawasan ang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Magugunitang inatasan ng Pangulo ang Department of Justice o DOJ na bumuo ng mega task force na magsasag Umano'y anomalya sa konstruksyon ng sports facility sa Tarlac na ginamit noong Southeast Asian Games, pinaiimbestigahan ni Senadora Risa Hontiveros. May report si Mean Corvera. Pinaiimbestigahan ni Senador Risa Hontiveros ang posibleng anomalya sa konstruksyon ng mga sports facility sa Tarlac na ginamit noong 2019 Southeast Asian Games. Sa kanyang privilege speech sa Senado, sinabi ng Senadora dapat tignan ang joint venture agreement na pinasok ng Bases Conversion and Development Authority sa Malaysian developer MTD Capital Berhad para sa construction ng 9.5 billion sports facilities sa New Clark City. May hinala ang senador na peke ang kasunduan dahil nilagdaan ito noong February 2018. Ang ambag-an niya ng BCDA para sa joint venture ang lupang gagamitin para sa proyekto, habang dapat ang MTD ay ang kapital na 8.5 billion pesos na dapat ay ilalabas para sa construction ng proyekto. Pero sa kanyang pagsusuri, ang pera ay galing sa Development Bank of the Philippines na siyang nagpautang ng 9.5 billion pesos sa kumpanya. Wala na anyang cash in ng MTD pero dinagdagan pa ng 1 bilyong pisong interes. Mukhaan niyang naluto ang agreement na pinasok ng BCDA kaya't maaring nalugi ang gobyerno at ang publiko. Si BCDA President at CEO Vince Dizon ang dumagda sa naturang joint venture agreement at ngayon ay naharap sa kasong graft sa Office of the Ombudsman. Git ni Hontiveros, peke ang transaksyong ito, bagay na hindi maaring palampasin dahil nagastos dito ang 9.5 billion pesos na sana'y magagamit ngayon sa laban kontra COVID-19. Nakakuha ng 9.5 bilyong pisong loan sa DBP ang MTD Berhad ng ganun kabilis. 28 February 2018 nang pirmahan ang joint venture. And by 21 March, may 9.5 billion pesos na sila. 3 weeks. Very fast. Bakit kaya hindi ito magawa para sa ibang proyekto ng gobyerno? Hindi kaya na naglabas agad ng loan ang DBP dahil
nilakad ng PCDA? At ano ang collateral na inilabas para dito? Nasuri ba ng mabuti ang capitalization ng MTD at ang cash flow ng project? Matapos ang speech ni Hontiveros, tumayo si Senator Pia Cayetano para mag-interpellate ng gagalaiti ang mambabatas dahil tila hindi raw binigyan ng dignidad ang mga atletang Pinoy na lumaban para masungkit ang mga gintong medalya. Dapat raw na maghinay-hinay si Hontiveros dahil ngayon lang nagkaroon ng ganito kagandang sports facilities ang bansa. Will never even be remembered. But on that day that we won the gold medal, the entire Southeast Asian countries gave their due respect to the Filipino athletes. I am embarrassed that we cannot even honor that. I am embarrassed that we choose to make a political issue out of a world-class facility. Kaya tuloy, wala nang mag-aabalang magpatayo ng matitino at kahanga-hangang mga infrastructure dito sa Pilipinas. Dahil magpatayo ka lang ng maganda, sasabihin na sa'yo na may kalokohan ka. So paano? Puro bulok na lang tayo para walang pumansin. Ganon. Paano magiging white elephant? Madam Sponsor, do you even know what are the conditions of our sports facilities? Para sabihin mong yung world class na yun magiging white elephant? Hindi nyo ba alam na pinasa natin ang National Academy of Sports? And doon pag-aral, doon magto-training ang mga bata natin, mga future Manny Pacquiao. Paano naging white elephant? Sana naman mag-ingat naman kayo sa mga paratang nyo. Dahil yan na naman ang i-headlines. Di man lang natin binigyan ng konting parangal, konting respeto ang mga national athletes. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, we live in interesting times. Samantala, mga rekomendasyon ng Department of Justice sa panukalang bagong water concession agreement dinaprubahan na ni Pangulong Duterte ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara. May report si Moira Enzina. Agad na sisimulan ng DOJ ang pakipagnegosasyon sa Manila Water at Maynilad kaugnay sa panukalang bagong water concession agreements. Ito ang inayag ni Justice Secretary Menardo Guevara matapos na aprobahan ni Pangulong Duterte ang mga rekomendasyon ng DOJ panel na nag-review sa water concession contract. Sinabi ni Guevara na ipresenta nila sa Pangulo ang panukalang bagong kontrata na nagtatanggal sa mga onerous o questionable provision sa mga nakaraang kasunduan. Kasama rin sa rekomendasyon ng review panel ang mga idaragdag na provision para mas maging equitable ang rate setting, transparent, mabawasan ang contingent liability ng gobyerno at mapuputi ang governance mechanism sa bagong water contract. So in general, in principle, the President has approved our recommendations. So the next step will be to sit down with the two water concessionaires in Metro Manila to discuss the specific terms and conditions of a proposed new water concession agreement with each of them. Una nang inatasan ng Pangulo ang DOJ noong 2019 na reviewin ang 1997 water concession agreements sa harap ng naranasang krisis sa tubig. Nakita ng DOJ sa pagbusisi nito sa kontrata na may ilang probisyon na disadvantageous sa mga consumer at pamahalaan. Partikular rito ang pagbabawas sa gobyerno na panghimasukan ang pagtatakda ng singil sa tubig ng mga kumpanya at kapag makialam ay pagbabayarin ng gobyerno ng kompensasyon. Para sa Eagle News, Moira Enzina, we live in interesting times. Panukalang paggamit ng mail-in voting sa 2022 elections dapat pag-aralang mabuti ayon sa ilang kongresista. Seden Santos sa detalye. Dapat umanong pag-aralan muna ang mungkahi ng Commission on Elections na mail-in voting sa 2022 elections.
Ayon kay Nakalusugan Representative Mike Defensor, walang masama sa mail-in voting, subalit sa nangyari sa Amerika ay kailangan ang pag-iingat. Anya, may oras pa para pag-aralan, pag-usapan at pagdebatihan ito. Una rito ay minungkahi ng COMELEC ang mail-in voting bilang paraan ng pagboto bunsod ng patuloy na COVID-19 pandemic sa bansa. Bukas naman si Agusan del Norte Representative Lawrence Fortun sa paggamit ng postal mail sa pagboto sa 2022 elections sakaling mang tumagal ang COVID-19 pandemic. Subalit tutol siya na kunin ang serbisyo ng Philippine Postal Corporation na bantad-an niya sa political influence mapa local o national level. Inirekomenda nito sa COMELEC ang pagkuha ng serbisyo ng mga private courier services na may maayos na posisyon at mayroon ng national coverage, sapat na seguridad at GPS tracking na titiyak sa pagdadalhan ng mga balota. Ilan naman sa mga netizen na nakausap ng Net25 News ang hati ang pananaw sa panukalang mail-in voting. Sa bagay pong yan, hindi po ako, parang hindi ko mayaan yung rights ko na kailangan pumila doon. Kasi kung nasa bahay ka po, sa panahon po natin ngayon, napakarami pong magaganap na po. Hindi katulad nung pupunta ka ng presinto, mismo magkakas ka ng vote mo doon, talagang valid na nandun ka talaga. Wala kang problema, mayroon pang mga CCTV makakita. Kung nasa bahay ka, kung saan lang pala gagamitin yung boto mo, paano malalaman, ay bumoto ako, sa iba pala napunta. Mas maganda rin yun. Ako po kayo? Oo. Bakit po? Para siguro wala nang dayan pag ganun. Posible naman na mapapalitan pa yun, di ba? Opo. Bakit po? Dahil po, para wala pong dayaan po mangyayari. Sana po, ganun po, maging okay ang lahat. Ako hindi ko pawayag ganyan. Kailangan po porsyento eh. Bakit po? Kasi para ko talaga, matutukan ko yung binutuhan ko kung saan napunta yun eh. Pwede din kuya kasi mas convenient siya, hindi ka na pupunta dun sa face. Malapit na lang pupunta, mag-a-apply ka na lang sa internet. Naniniwala naman si Bicol Representative Alfredo Garbin Jr. na magandang layunin ng panukalang batas ni Marikina Representative Stella Kimbo na mail-in voting para sa senior citizens para maiwasan ang panganib ng virus sa kanilang hanay. Pero duda ang kongresista sa implementasyon nito sakaling maging ganap na batas dahil ang postal system sa bansa ay mabagal at hindi maayos. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Sa atin pa ring top story, Manila Regional Trial Court Branch 45 Judge Maria Teresa Abadilla patay sa pamamaril sa loob mismo ng kanyang opisina. Suspect na Chief of Clerk of Court, patay rin matapos umanong magbaril sa sarili. May report si Madeline Villar Moratillo. Isang shooting incident ang naganap sa Manila City Hall kung saan naroon ang Manila Regional Trial Court. Batay sa report ng Manila Police District, ang biktima ng pamamaril ay si Manila RTC Branch 45 Judge Maria Teresa Abadilla, 44 anyos. Habang ang suspect naman sa pamamaril, ang mismong Chief of Clerk of Court nito na si Attorney Amador Rebato, 42 anyos. Nangyari ang insidente sa loob ng opisina ng biktima kung saan nakarinig na lamang umano ang mga tao sa labas ng putok ng baril. Ayon sa mga saksi, nasa loob umano ng opisina ni Judge ang dalawa nang makarinig sila ng putok ng baril. Sa video, makikita ang dugo ang biktima na nakaupo sa isang office chair habang hila-hila ng mga responding police na nagdala sa kanya sa Manila Medical Center. Pero ayon kay MPD Smart Chief Major June Ibay, idineklara ring dead on arrival ang biktima pagdating sa ospital. Matapos ang pamamaril, sinasabing nagbaril naman umano sa sarili ang suspect na dead on the spot naman ayon sa pulisya. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa pangyayari at dahilan ng krimen na ito. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Samantala, naaresto na ng mga tauhan ng QCPD ang 4 na drug suspect sa ikinasang bypass operation sa San Francisco del Monte sa Quezon City. Ang mga suspect dati nang nakulong dahil sa illegal na droga at kakalaya lang nung nakaraang taon. Ang detalye mula sa report ni Mar Gabriel. Balik kulungan ang 4 na drug suspect matapos muling maaresto ng mga tauhan ng QCPD Station 11 sa ikinasang buy-bust operation sa San Francisco del Monte sa Quezon City.
Nakilala ang mga sospek na sina Maria Gresilda de la Cruz, Joby Sualog, Wendy Cotinjok at si Eduardo de la Cruz. Base sa report ng QCPD, nagpanggap na buyer ang isa sa mga operatiba at nakabili ng droga sa mga sospek at dito na sila dinampot ng mga pulis. Na-recover sa mga sospek ang 10 piraso ng plastic sachet na naglalaman ng shabu, mga paraphernalia at ang ginamit na buy-bust money. Una nang naaresto at nakulong ang mga sospek noong 2018 at isa-isang nakalaya noong 2019 hanggang nitong Mayo 2020. Nahaharap ulit ang mga sospek sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Sa ating pang news bullet, nangako si Brigadier General Vicente Danao na palalakasin ang police visibility sa Metro Manila. Ngayon siya na ang upo bilang hepe ng National Capital Region Police Office o NCRPO ANYA. Lalong darami ang mga pulis sa mga lansangan para matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga nasasakupan. Samantala, napili naman bilang bagong hepe ng Calabarzon Regional Police Office si Brigadier General Felipe Natividad. Si Natividad ang police commander na dumepensa sa Bohol nang mapasok ito ng mga miyembro ng Abu Sayyaf noong taong 2017. Abangan, 58 anyos na babae natagpo ang patay sa baybayin ng Barangay Dumagok, Pagadian City. A Joint Operations Center for Action and Surveillance on COVID-19, pinasinayaan sa Maribeles, Bataan. Ang Balitang Probinsya, pagbabalik ng Mata ng Agila. Hey everyone, I'm Nikki Facal Arsena. Abangan niyo po ako and the rest of the Barkada and your favorite OPM artists on Letters and Music. Prime time na, mula Monday to Friday, 8 p.m. only on Net 25. See you! Kumanta, sumaya tayong lahat. Saya, saya. Malalayong lugar ang kanilang narating para maghanap buhay. Tulungan ang pamilyang iniwan sa sariling bayan. Yan ang ating mga overseas Filipino worker. Pero dahil sa di pangkaraniwang pangyayaring hatid ay krisis, may ilan sa kanilang nagpasyang umuwi. Pinagyaman ang sariling lupain, nagtayo ng negosyo na kasama sa puhunan ang sipag at tiyaga. Ang mga OFW, maraming sakripisyo, ninanais maging kapaki-pakinabang maging sa kanilang pagbabalik bansa. Sapagkat ang ating mga bagong bayani, Pilipino pa rin sa puso at damdamin. Natagpo ang palutang-lutang ang bangkay ng isang 58 anyos na babae sa baybayin ng Barangay Dumagok, Pagadian City. May detalye si Brian Gelyanggaw. Naninigas at wala ng buhay. Ganito na lamang natagpuan ng mga residente ang isang 58 anyos na babae na nakilalang si Wen Aligarbes Anisyete, residente ng Purok Sweet Love, Barangay Dumagok, lungsod ng Pagadian. Ayon sa mga nakatira, malapit kung saan ito natagpuan, bandang alas 7 umano ng umaga kanina, nakita ang palutang-lutang na bangkay ng babae. Nang makausap ko ang mga naulilang pamilya, lasing umano ito bago nawala at alas 8 pa kagabi nila ito huling nakita. Tansya ng asawa na si Rolando Anisyete, baka raw nahulog ito sa ilog dahil sa sobrang kalasingan. Patuloy niya rin daw itong pinaghahanap hanggang alas 5 ng umaga kanina. Pero bigo siyang makita ito at nagulat na lamang siya nang malamang wala ng buhay ang kanyang asawa.
Nandoon rin ang mga naghihinagpis ng mga anak at apo ng natagpo ang bangkay. Patuloy pa rin namang nagsasagawa ang PNP Pagadian ng investigasyon ukol sa sinapit ng babae. Ako, si Brian Giliangao para sa Eagle News. We live in interesting times. Sa iba pa ring balitang probinsya, pinasinayaan na ang itinayong Joint Operations Center for Action and Surveillance on COVID-19 ng pamahalaang lokal ng Mariveles, Bataan. May detalye si Larry Biscocho. Formal ng pinasinayaan ng lokal na pamahalaang bayan ng Mariveles, Bataan ang Joint Operations Center for Action and Surveillance on COVID-19 o JOCAS para sa mas mabilis na pagsasagawa ng contact tracing. Sinabi ni Mariveles Mayor Attorney Jocelyn Castañeda na nabuo ang JOCAS matapos ang pagkikipag-ugnayan nito kay Baguio City Mayor at Contact Tracing SOR Benjamin Magalong noong kasalukuyang dumarami ang kaso ng COVID-19 sa Mariveles o umabot sa mahigit 1,000 ang nagpositibo o kalahati ng positive cases ng buong Bataan ay nagmula sa Mariveles. Pero alam ko po na magiging epektibo dahil ang kailangan naman po natin ay magkaroon po ng mga tamang data, makapag-gather ng mga tamang data o mga datos kung saan gusto po natin na lahat po ng ating mga magpupositibo ay agad-agad po malalaman po natin yung kanilang mga nakahalubilo. At siyempre po, pag nalaman na po natin, i-isolate na po natin. Hindi po ba? Noong una po, makikita na po tayo sa ating prevention, lahat po ng klase ng mga preventive measures, ginawa na po natin. Kaya nang talaga naman po hindi maiiwasan, nagkaroon po tayo ng kaso, tumaas pa nga po. Kaya po, importante, ma-detect. So, kung detection na po, kaya itong pag-contact trace. And then, of course, yung binanggit ni Dr. Gerald, yung po mga isolation facilities, dahil po isolation ang susunod, pag na-detect na o pag hindi na po sila makahawak. Tama po yung sabi ni Dr. Gerald. Dagdag pa ni Castañeda, ang JOCAS ay magsisilbing main contact center na naglalayong baguhin ang istruktura ng contact tracing system. Sinabi pa rin nito na ang JOCAS ay isang electronic system na binubuo ng isang tool para sa pagkolekta ng mga data, isang platform para sa quantum geographical information system at analytical tool upang maging epektibo at tuluyang makontrol ang pagkalat ng virus na kung saan sisimulan ito sa mga business establishment at pamilihang bayan sa Mariveles. Ayon naman kay Dr. Gerald Sebastian, head ng municipal office, nasa 100 contact tracers ang ipinagkaloob ng DILG sa LGU Mariveles at sa kasalukuyan ay nasa 61 contact tracers na ang katuwang ng JOCAS at Municipal Health Office at layon nito na gawing mas mabilis at ligtas ang paghahanap ng mga posibleng nakasalamuha ng mga magpopositibo sa virus. Dagdag pa ni Dr. Sebastian, ang nasabing mga contact tracers ay bahagi ng programa ng National Task Force Coordinated Operation to Defeat Epidemic o CODE Team para paigtingin ang pagsasagawa ng contact tracing. Ang nasabing pagpapasinaya ay dinaluhan ni MIS Jonathan de la Cruz, Municipal Chair Committee on Health, Councilor Jaja Castañeda, Vice Mayor Angelo Rubia at sangguniang bayan members, mga department head, Municipal Health Office staff at mga contact tracers. Para sa Eagle News, Larry Biscocho, we live in interesting times. Samantala, isinailalim na sa orientation seminar ang mga newly hired contact tracers sa Kawit, Cavite. Kakatulungin ang mga ito ng Kawit Municipal Government para sa contact tracing sa kanilang bayan laban sa COVID-19. Si Jet Hilario may balita. Sumailalim na sa orientation seminar ang mga newly hired contact tracers sa Kawit, Cavite. Ang orientation seminar ay pinangunahan ng mga opisyal mula sa Municipal Administrator Office ng Kawit, katuwang ang mga opisyal din mula sa Department of Interior Local Government at maging ng mga opisyal mula sa Kawit Rural Health Unit. Itinuro sa mga contact tracer ang proper documentation at pagtanggap ng mga datos na makakalap nila mula sa mga idudulog na concern sa kanila galing sa field. Tutulong din ang mga bagong talagang contact tracer sa Kawit, Cavite sa pagbuo ng mga programa at pamamaraan para mapabuti pa ang paglaban ng kanilang bayan kontra sa COVID-19. Para sa Eagle News, Jet Hilario, we live in interesting times. Isinagawa sa Duhali, Davao del Norte ang 2-day pre-implementation workshop ng Disaster Response Operations Procedure. May detalye si Ken Felipe. Nagsagawa ang DSWD, Kalahi, CIDSS, NCDDP ng 2-day na pre-implementation workshop ng Disaster Response Operations Procedure o DROP
at ito ay matagumpay na naidaos sa Duhali, Davao del Norte. Ang workshop ay bahagi ng mga hakbang sa pagpapatupad ng draft na isang kahaliling proyekto ng programa ng Kalahi CIDSS upang tumugon sa epekto ng coronavirus 19 crisis sa rehiyon. Dumalo sa naturang aktibidad ang mga opisyales ng munisipyo sa loob ng Duhali na sumusuporta sa programa. Ang workshop ay pinadali ng mga kinatawan mula sa Kalahi CIDSS Region 11 at iba pang mga ahensya. Kabilang sa mga proyekto na ipatutupad ng Kalahi CIDSS Region 11 sa nabanggit na lugar ngayong taon ay ang pagtatatag ng mga isolation facility, pagkakaloob ng mga PPE, hand washing facility, at iba pa mga proyekto ng mga pamayanan upang suportahan ang patuloy na pagsisikap ng gobyerno sa pagtugon sa pandemyang COVID-19. Ang pagkikipagtulungan na ito ay nagawa sa pamamagitan ng suporta ng LGU ng Duhali, Davao del Norte sa pamumuno ng mayor ng munisipyo. Mula rito sa Davao del Norte para sa Eagle News, Ked Felipe, we live in interesting times. Inilunsad ng Police Regional Office 11 ang programang Teacher Ko, si Kuyang Pulis at Ating Pulis. Mga RPSB members na mga licensed professional teacher ang nanguna sa nasabing aktibidad. May detalye si Cristera Joey Magpatok. Sinimulan ng Police Regional Office 11 sa pamamagitan ng kanilang revitalized police sa barangay ang programang Teacher Ko, si Kuyang Pulis at Ating Pulis na kung saan ang mga RPSB members na mga licensed professional teacher ang nanguna sa isinagawang weekly tutorial classes on module workbook sa sitio Nasilaban na Putlakan, Kilometer 31 at Tibukag sa Talaingo, Davao del Norte at sitio Palibawan at Kabugna, Malita, Davao Occidental. Ang nasabing aktibidad ay pinungunahan ni Police Master Sergeant Edsol Joseph M. Paro sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Lieutenant Roland B. Rubion sa pakikipagtulungan ng DepEd teachers ng Nasilaban Integrated School na pinamunuan ni Mr. Junmar Laab. Nilalayon nito na mabigyan ng patnubay ang mga bata, lalo na mga estudyanteng napabilang sa indigenous people na nahihirapan sa kanilang modular classes. Ayon kay Police Brigadier General Fillmore B. Escobal, Regional Director ng PRO 11, ang programang ito ay malapit na ring simulan sa iba't ibang bahagi ng Davao Region sa pamamagitan ng mga revitalized police sa barangay. Mula dito sa Davao City para sa Eagle News, Cassandra Magpatok, we live in interesting times. Ginawa na ng physical proficiency ang ilang tauhan ng 53rd Infantry Matapat Battalion. May detalye, Catherine Aranyas. Siyam na mga sundalo, isang officer at 8 enlisted personnel ng 53rd Infantry Matapat Battalion ang ginawaran ng Physical Proficiency Award sa mismong headquarters nito sa Camp Sabido Gipos, Zamboanga del Sur. Ang nasabing parangal ay ibinigay sa matapat troopers na may average na 90% pataas sa kanilang physical fitness test. At upang magawa ang kanilang sinumpaang tungkulin sa bansa at mamamayan, dapat maipasa ang PFT na kung saan ito ay isang 3-event physical performance na pagsusulit. Ginagamit ito upang sukatin ang pisikal na kalakasan, kakayahan at cardiorespiratory fitness ng isang sundalo. Patuloy namang pinasigla ni Lieutenant Colonel Joar Herrera ang matapat troopers dahil aniya, patuloy niyang bibigyan ng naaangkop na pagkilala ang mga sundalong nagsumikap para sa pagbibigay ng kanilang makakaya. Mula dito sa Zamboanga del Sur, para sa Eagle News, Catherine Aranyas, we live in interesting times. Isinagawa ng Misamis Occidental First Provincial Mobile Force Company ang mangrove planting. May detalye si Ses Nicole Bazar. Bahagi ng pagtulong sa kapaligiran at pangangalaga sa kalikasan, nagsagawa ng mangrove planting sa Southern Looc, Plaridel, Misamis Occidental, ang Misamis Occidental First Provincial Mobile Force Company o PMFC. Ang pagtatanim ng mangrove o bakawan ay inaasahang makapagbibigay ng proteksyon laban sa bagyo at tsunami sa mga pamayanan na naninirahan sa tabing dagat. Ang mga bakawan ay nagsisilbing nursery o tahanan ng mga maliliit na isda. Sa tala ng ASEAN Center for Biodiversity, nasa 100,000 hanggang 500,000 ektarya na lamang ng bakawan ang natitira sa Pilipinas, kaya't kinakailangan itong paramihin. Kasama ng First PMFC sa pagtatanim ang mga tauhan ng Department of Environment and Natural Resources at ang ilang city and municipal offices nito, ang Plaridel Municipal Police Station,
Pamahalaang Bayan ng Plaridel, Bull Riders Club Philippines Misamis Occidental Chapter at ang Misamis Occidental Photographers and Videographers Association. Mula rito sa Misamis Occidental, para sa Eagle News, says Nicole Bazar, we live in interesting times. Ipinamahagi na ang 2.9 million pesos na halaga ng ayuda sa mga rice farmers sa bayan ng Pigkawayan, North Cotabato. May detalye si Ronnie June Otero. Umabot sa 2,292,000 pesos ang halaga ng ayuda sa 935 mga magsasaka ng palay sa bayan ng Pigkawayan ang pinamahagi ng pamahalaang panlalawigan. Kasunod nito, nagpaabot ng malaking pasasalamat sa provincial government si Pigkawayan Municipal Administrator Isagani Mendoza dahil sa kabila ng kinakaharap na pandemya ay patuloy nitong tinutulungan ang lahat ng sektor. Labis na mga ikinatuwa ng mga magsasaka ang tinanggap na tig-isang sakong binhi ng palay at 2 sakong abono na nila ay maagang regalo sa kanila ng provincial government. Sumaksi sa distribusyon sina Roy Aguirre, Jojo Mijares at Teddy Osorio ng Provincial Food Security Team, Municipal Agriculturist Luisa Bueno, Alan Coronado, Provincial Rice Coordinator at Narciso Masili mula sa Office of the Provincial Agriculture. Para sa Eagle News, Ronnie Junotero, we live in interesting times. Samantala, higit 4 na ang sako ng hybrid corn seeds ang ipinamahagi ng Department of Agriculture sa mga magsasaka ng Ilagan, Isabela. May report si Erwin Temperante. 410 sako ng hybrid corn seed ang ipinamahagi ng Department of Agriculture, katuwang City Government ng Ilagan sa mga magsasaka sa lugar. Paliwanag ni City of Ilagan Agriculture Officer Moises Salamo, may allocation ng Department of Agriculture sa mga corn farmer bawat taon. Kinakailangan lamang maayos na makipag-ugnayan ng LGU sa DA na siya namang ginawaan niya ng City Government sa pangunguna ni Mayor Jose Mari Diaz. So actually, doon sa cluster ay meron tayong target na 410 bags for the cluster. And then continuous po yun, every year meron tayong allocation for the cluster. Yung nakakuha ngayon, next cropping, yung mga hindi nakakuha ang membro ng corn cluster, sila naman ang masiservisyuhan. Dagdag pa ng City Agriculture Office, panahon na ng pagtatanim ng mais ngayon at ang ipinamahaging corn seed aabot sa 205 ektaryang lupain ng kayang taniman. Bunsod ng pandemya dahil sa COVID-19, aminado ang mga barangay chairman na nahihirapan ng kanilang mga corn farmer kung saan maghahagilap ng gagamitin sa kanilang mga taniman. Alam ko, hirap sila ngayon na pandemic kasi walang mga ibang trabaho at saka wala, etong tag-ulan, hindi pa sila masyadong nagtatanim kaya nagpapasalamat ako kay Sir Rimay na kahit papano na may ibibigay na seeds. Etong seeds na to, Nagkakahalaga ng 1.8 million pesos ang sako-sakong corn seed na ipinamahagi ng lokal na pamahalaan sa mga magsasakang Ilagenyo. Mula sa City of Ilagan, Isabela, para sa Eagle News, Erwin Temperante. We live in interesting times. Abangan mga tinamaan ng COVID-19 sa buong mundo. Pumalo na sa 51.22 million na mga katao at nakaparadang van nahulog sa isang sinkhole sa California. Ang News Abroad, pagbabalik ng Mata ng Agila. Ngayong Sabado sa Tagisan ng Galing Part 2, Singing Edition. Pag nakikita ko yung mga performers natin, mga contestants natin, ng mga ganyan, natutuwa talaga ako. Kasi we're
News abroad, nahulog ang isang van sa isang sinkhole sa Los Angeles, California. Ayon sa mga otoridad, nakaparado sa lugar ang naturang van na biglang bumuka ang lupa sa umano ng water main break. Sa pahayag ng LA Department of Water and Power, isang 8-inch cast iron main ang sumabog na naging dahilan sa pagkakaroon ng sinkhole. Pansamantala namang isinara ang kalsada sa lugar para maiwasan ang aksidente. Wala namang nasaktan sa naturang pangyayari. Amerika pa rin, tinawag ni President-elect Joe Biden na isang embarrassment ang pagtanggi ni US President Donald Trump na mag-concede. Anya, ang pagtanggi ito ni Trump ay magkakaroon ng masamang refleksyon sa kanyang legacy. Sinabi pa ni Biden na nais niyang makausap ng personal si Trump. Help the president's legacy. I just think it's an embarrassment, quite frankly. The only thing that... how can I say this tactfully? I think it will not help the president's legacy. Samantala, nangako naman si U.S. Secretary of State Mike Pompeo na magkakaroon ng smooth transition pagkatapos ng U.S. election. Subalit, tumangging kilalanin ang panalo ni President-elect Joe Biden sa pagsasabing mananatili sa kapangyarihan si President Donald Trump. Anya, magkakaroon ng smooth transition para sa ikalawang Trump administration. Hanggang ngayon ay tumatanggi pa rin si Trump na mag-concede dahil sa umano'y malawak na dayaan sa katatapos na eleksyon. Nanawagan din siya ng recounts at pagpapatupad ng mga legal action. Nanumpana sa pwesto ang bagong Pangulo ng Peru na si Manuel Merino. Ito ay bunsod ng impeachment ng dati nilang leader na si Martin Vizcarra dahil sa mga alegasyon ng korupsyon. Gugugulin ni Merino ang natitirang panahon ni Vizcarra sa pwesto hanggang July 2021. Habang igagalang naman ito ang electoral timetable ng kanilang bansa. Samantala, nakatakdang isagawa sa Peru ang eleksyon sa Abril ng susunod na taon. Pumalo naman sa 51.22 million na mga katao sa buong mundo ang tinamaan ng COVID-19 habang nasa 1,269,014 mula sa kabuuang bilang ang nasawi sa nasabing sakit. Mula nang magsimula ang virus sa China noong December 2019 ay kumalat na ito sa mahigit 210 mga bansa at teritoryo sa kasalukuyan. Nangunguna pa rin sa listahan ng mga bansang may pinakamataas na kaso ng COVID-19 ay ang Amerika na mayroon ng 10,139,780 cases at 238,427 deaths na sinundan ng India, Brazil, France at bansang Russia. Samantala, posibleng sa April 2021 na makapagsasagawa ng mass vaccination ng Venezuela. Ito ay kasunod ng magandang resulta ng mga isinagawang vaccination test ng kanilang bansa sa Sputnik V ng Russia. Paliwanag ni Venezuela President Nicolas Maduro. Inaasahan naman nila na mapapababa nila ang resulta ng COVID-19 cases sa kanilang bansa. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagsasagawa ng vaccine trials doon. Matapos kilalanin bilang virus-free na bansa sa buong mundo ay nakapagtala na ng kauna-unahang kaso ng COVID-19 ang Vanuatu na sakop ng Pacific Island Nation. Ayon sa health officials, isang 23-year-old na lalaki nakauuwi lamang galing ng Amerika ang tinamaan ng virus. Kasalukuyan itong nasa sa ilalim sa quarantine nang magpositibo ito sa COVID-19. Marso nang isara ng Vanuatu ang kanilang border at kamakailan lang ito binuksan para sa mga repatriation flights. Tinaklima ni Prime Minister Bob Longman na walang dapat ikabahala ang kanilang mga mamamayan dahil nasa under control ang naitala nilang unang kaso ng sakit. Ngunit dahil dito ay mas hihigpitan na ng Vanuatu ang kanilang domestic travel at nakatangtang gawing 28 araw ang mandatory quarantine ng mga repatriates. Kinakailangan ding makapagpakita ng negative test results sa loob ng 72 hours bago ang departure. Samantala, nananatili pa rin COVID-free ang remote island nations ng Kiribati, Micronesia, Nauru, Palau, Samoa, Tonga at Tuvalu. Abangan
Ang Daigdig Ko'y Ikaw. Naunang romantic drama series ng Net25, mapapanood na po yan sa November 28. At tunghayan ang pira-pirasong ancient skeleton na nadiskubre sa Uckermark, Germany. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. It says the best defense is still containment. We are in uncharted territory. Final volume 450. The 5 on to 100%. Traffic time. Consumption eh. Umasa si Acting NEDA Secretary Carl Kendrick Chua na aangat ang ekonomiya ng bansa ngayong huling quarter. Ito ay dahil marami na ring industriya ang binuksan, maging ang mga bumabiyaheng pampublikong sasakyan. Lumuwag na rin ang quarantine restrictions sa maraming lugar. Nitong third quarter, nasa 11.5% ang ibinaba ng ekonomiya ng bansa. Ganyan, ipinabatid ni Chua na nagbabago na ang attitude ng mga negosyo dahil na rin sa bumubuting health system para gamutin at masuri ang mga may kaso ng COVID. Ayon pa sa kalihim, ipaubay na sa mga negosyo kung ibabalik na ang kanilang full capacity operation. Pero ang panukalang NEDA ay magkakaroon ng mas maraming shifting sa trabaho at dagdagan pa ang mga bumabiyahing pampublikong sasakyan. Posibleng makabawi ang OFW remittances sa susunod na taon. Sinabi ni Senador Sonny Angara maaring tumaas ang foreign remittances sa 4% batay sa pagtaya ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Gayunman, mas magiging mababa ito sa $33 billion na naitala noong 2019. Umaabot naman sa $19 billion ang OFW remittances nitong Agosto. Samantala, binuksan ng muli ang Rhino Sanctuary sa India. Makalipas ang 6 na buwang pagpapasara dito, matatagpuan ang sanctuary sa northeastern part ng Assam. Dito makikita ang one-horned rhinoceros na isa sa mga pinapasyalan ng marami. Ang bawat turistang dumadayo ay nakakasakay pa sa elepante. Sa balitang sports, naitala bagong world record para sa free diving. Nakuha ito ng veteranong free diving champion na si Alenka Artnik mula sa Slovenia. Ang kanyang performance ay naitala sa loob ng 3 minutes and 41 seconds sa lalim na 140 meters. Natalo ni Artnik ang unang record na kanya. Sila ang mga kinikilalang bayaning may mahalagang papel para makamit ang kalayaan at pagbabago sa Pilipinas. Pero sa panahong ito, may mga bagong bayaning nakikipaglaban sa sakit na lumaganap sa buong daigdig, ang COVID-19. Ang ating mga frontliner
gaya ng healthcare workers, mga doktor, nurses, medical technologists, at iba pang health professionals, mga pulis, sundalo, security guards, mga tauhan na nangangalaga sa seguridad at mahahalagang pangangailangan ng bawat komunidad. Ang mga bagong bayani, ating pasalamatan. Kilalanin ang kanilang sakripisyo at serbisyo para sa lahat. Hello there. Imagine events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Bilang head ng panel of judges, makakasa po kayong dekalidad na talento lang ang makakalusot sa aking mapanuring mata at pandinig. Ako po si Imelda Papin, nagbabalik bilang isang hurado sa singing category. Kita-kits sa pinakabago at pinakamalaking talent competition on Philippine television. Dito lang sa Tagisan ng Galing Part 2, here on Net 25. To
Turuan din natin ang mga bata ng tamang paghugas ng mga kamay. Basain ang kamay ng tubig at lagyan ng sabon. Kuskusin ang iyong mga palad. Gayon din ang pagitan ng mga daliri. Pati na ang likod ng mga palad at daliri. Ganon din ang iyong hinalaki, kasama ang mga dulo ng iyong mga daliri. Pagkatapos ay iyong kalapulsuhan. Gawin ito ng kahit 20 segundo. Pagkatapos ay banlawan ng tubig at patuyuin. Hi everyone! Net25 Kids is inviting you to EBC Webinars 2020. A series of educational and informative webinars for teachers and parents, which will be live streamed via Net25 Kids YouTube page. We will be featuring several guest speakers with years of experience to share information that would be valuable and helpful for teachers and parents as they educate and manage their children in these interesting times. Hope you will join us! For updates, schedules, and more information, please follow the Net25 Kids Facebook page. Hi, I'm Mia Pangyarihan at samahan niyo kami dito sa Tagisan ng Galing Part 2. Who will win the bout and who will get out? Abangan niyo yan dito lang sa Part 2 ng Tagisan ng Galing dito sa Net25. Nagsagawa na maikling biyahe ang drone taxi sa Seoul, South Korea. Ang drone na ito ay bahagi ng demonstration ng kanilang gobyerno na makabuo ng bagong traffic management system sa hinaharap na panahon. Ibiniyahe ang unmanned two-passenger multicopter aircraft mula sa riverbanks ng Han River para mabilis na biyahe papuntang Seoul. Hangad nila na makapagtatag ng ganitong sistema para sa aerial vehicles na binubuo ng ilang kumpanya. Target sa SOCOR na ilunsad ang drone taxi pagsapit ng taong 2025. Pira-pirasong ancient skeleton ng pinag-aaralan ngayon ng mga German researcher matapos itong matagpuan habang isinasagawa ang paghuhukay sa wind turbines ng Uckermark region. Ang naturang ancient skeleton ay napagalamang babae, kaya tinawag nila itong Lady of Bitikao. Ayon sa local media, nakita ang skeleton nasa squatting position na isa sa pinakamatandang anyo o uri ng paglilibing. Sa pagsusuri ng mga German researcher, lumalabas na ang ancient skeleton na may edad na 30 hanggang 45 taong gulang at ilan libong taon nang namatay. Hindi pa malinaw para sa mga researcher kung ano ang sanhi ng pagkamatay ng tinawag nilang Lady of Bitikao. Inaalam din kung ang nadiskubring ancient skeleton ay talagang naninirahan sa Uckermark region o isang dayuhan. May aabangan na namang bagong programa sa Net25 at ito ay unang romantic drama series na may pamagat na Ang Daigdig Ko'y Ikaw. Kagabi formal na inilunsad ang bagong show, gayon din ang pagpapakilala sa iba pang makabuluhang programa ng Net25 na naghahatid ng saya, pag-asa at inspirasyon. Ang detalye, ihahatid ni Judith Llamera.
Formal nang inilunsad ng Net25 ang pinakabago nitong romantic drama series na Ang Daigdig Ko'y Ikaw. Ang nasabing media launch ay kinatampukan ng mga host na sina Binibinang Pilipinas Intercontinental 2019, Miss Emma Tiglao, at ang Miss Global 2016 na si Miss CJ Hiro. Kapwa kabilang din sa bagong news anchors ng flagship news programs ng Net25 ang dalawa. Tampok din sa launching ng bagong serye, ang live performances ng mga hurado mula sa Tagisan ng Galing Part 2. Kabilang narito sina Marcelito Pomoy, Marco Sison, Vina Morales, at Imelda Papin. Pagbibidahan naman ang bagong serye ni na Geoff Eigenman at Ina Asistio. Gagampanan ni Ina ang karakter na si Reyna, ang nag-iisang anak ng mayamang may-ari ng isang hotel, kung saan nagtrabaho bilang bellboy si Romer. Ang karakter na gagampanan naman ni Geoff Eigenman. Ayan, ako po si Reyna dito and si mami ko si Luella, which will be played by Tita Tanya Gomez. So mayaman yung family namin dito, may-ari kami ng hotel sa Olvida. Parang yun lang dapat i-share. Parang yun lang yung pinaka-safe na i-share. So, yun yung role ko, anak mayaman ako. So, pinaprotektahan ako ng parents ko dahil syempre kailangan maayos yung future, ganun. So when I play the character from Del Mundo na halos hindi naman kababata pero we grew up in the same town. Pero ako naman, I don't come from a well-off family. Lumaki ako ng mahirap. Tapos umalis ako nung town namin of Olvida and then doon nagre-revolve yung love story namin dalawa na nagsimula nung pagkabata namin, umalis ako and then when I come back and visit the town of Olvida, doon magsisimula, mag-rekindle yung relationship namin. Kasi nagkaroon ng lockdown, so doon kami nagkita ulit. Yan, yung buong yan, yan ang ari. Ng dalawang taong nagmamahalan. At ang mga pagsubok na kanilang susuungin ang itatampok sa bagong seryeng ito. Sumasalamin ang kwento ng Ang Daigdig Ko'y Ikaw sa kung ano ang mga nangyayari ngayon sa ilalim ng new normal. Ito ay mula sa direksyon ng multi-awarded director na si Mr. Eduardo Roy Jr. at isinulat ni Bing Castro Villanueva. Sa patnugot ng direktor at writer na si Nestor Malgapo Jr. So sana nga makatulong sa mga tao na sa ganitong panahon ng alam mo na, ng medyo maraming depresyon, maraming anxiety, maraming na-stress. Siguro yung teleserye natin malaking bagay para makatulong sa mga tao, para magkaroon hindi lamang entertainment, kundi magkaroon sila ng inspirasyon. Matuto tayong muling umibig, muling magkaroon ng pag-asa sa buhay. Maraming pinapangako ang teleserye. Sana nga panoorin ng mga kababayan natin, ng mga tumatakilig sa Net25 at sana nga muli tayong magkaroon ng pagkakataon na umibig at pagmahal at magkaroon ng pag-asa sa buhay. Mahigpit na pinatupad ng aming producer ang mga protocols, no? Hindi kami lumabag sa mga protocols. Talagang inisa-isa namin yung bawat protocols at tiniyak namin na hindi namin ito malalabag, lalo na yung pagsuot ng mask, social distancing, and pag-sanitize and panakanakang pag-check ng temperature. Ang Daigdig Ko'y Ikaw ay may layong makapagbigay ng kasiyahan at inspirasyon sa mga manonood,
lalo na ngayong panahon ng pandemya. Iniimbitahan naman ni Joff at Ina ang mga manonood na subaybayan ng kanilang romantic drama series. Nagpasalamat din sila sa magandang oportunidad na ibinigay sa kanila ng Eagle Broadcasting Corporation. Ayan, ang Daigdig Ko Ikaw, magpe-premiere na po sa November 28. At 8 p.m. It's going to be a weekly episode thing na aabangan nyo every week. And ang alam namin may replays na Sunday, so abangan niyo yung replay. Thank you so much, Eagle Broadcasting, for this opportunity. As I said, for 14 years here in the showbiz industry, this is the first time po na magli-lead ako. And napaka-bless ko naman at si Jeff Ike naman ang partner ko na napakadaling katrabaho. So maraming salamat sa opportunity na to and sobrang excited kami share sa inyo ang Daigdig Ko'y Ikaw na talaga namang kukurot sa puso ninyo. Totoo naman yan, kukurot sa puso niyo. Kami, even while we were doing it, nag-enjoy kami habang binabasa namin yung script. But I'd like to say thank you also to Eagle Broadcasting Corporation for this opportunity to be part of this, their maiden project na romantic drama series na entertainment TV talaga. So thank you for the opportunity. Masaya pagka-part ka ng first time of something kasi lahat aabangan talaga. So thank you for that opportunity and many more to come, hopefully. Thank you. Thank you. Mapapanood na ang pilot episode nito sa November 28, araw ng Sabado mula 8 p.m. hanggang 9 p.m. Malugot po namin kayong inaanyayahan na panoorin po natin ang Daigdig Ko Ikaw, ang bagong teleserye ng Net25 na kapanamakan at susubaybayan nating mga manonood. Hindi lamang po ito magpapaibig sa atin, kundi magbibigay po ito ng inspirasyon at pag-asa sa atin, lalo-lalo po sa buhay natin ngayon. Maraming salamat po. Iniimbitahan ko po kayong manood ng Daigdig Ko Ikaw, ang kauna-unahang serye ng Net25, and tiyak po ako na magigiliwan ninyo ang aming munting palabas. Samantala kasabay ng patuloy na pagsugpo ng mundo sa COVID-19, patuloy naman sa paglulunsad ng mga bagong programa na tumutugon sa health and safety protocols na ipinatutupad ng gobyerno. Kaya naman maliban sa romantic drama series na ito, opisyal ding ipinakilala ng Net25 sa mga press at panauhin ang mga bago nitong programa, gaya ng noontime show na Happy Time, ang musical sitcom na Kesaya-saya, Unlad Kaagapay sa Hanap Buhay, ang talent search competition na Tagisan ng Galing Part 2, at ang musical program na Himig ng Lahi. Isa pa sa aabangan ng marami ang ilulunsad na morning magazine show ng Net25, na Relax Ka Lang at docudrama na Parak. Bukod dito, maglulunsad ng pinakabagong pelikula ang EBC Films na pinamagatang Jokebox King, The Life Story of Victor Wood, na gagampanan naman ni Martin Escudero. Noong nakaraang buwan naman ay inilunsad din ng Net25 ang pinakabagong logo, kung saan At sumayin nyo ang kabuuan ng mga balita dito sa Mata ng Agila. Samantala, subaybayan ang iba pang balita ng Eagle News Service. At sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube. Gamitin naming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website, eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Vic De Leon Lima. At ako naman po si Ely Saludar. At ako po si Emma Tiglao. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. We live in interesting times. Supported by SMC Infrastructure, building a better world.
The Biden-Harris ticket is now the Biden-Harris administration. How the tandem faces unity amid deep division in the coming days will be nothing short of a challenge. Let's watch how world events adapt to a new superpower leadership. Good evening, I'm Alma Angeles. You're watching Eagle News International on tonight's headlines. U.S. President-elect Joe Biden urged Americans to wear masks to prevent the spread of coronavirus and not consider it as a political statement, as he named the scientists who will lead his administration's response to the pandemic. Philippine Ambassador to Washington, D.C., Jose Manuel Romualdez, said the Philippines may receive an initial supply of American-made vaccines against coronavirus by early 2021 once talks are finalized and a contract has been signed. Saeb Erekat, one of the most prominent veterans of the Palestinian cause, died of coronavirus complications at the age of 65 in a death mourned far beyond the occupied territory. And chaotic scenes erupted inside Armenia's parliament in the early hours of Tuesday as protesters agree at a ceasefire deal with Azerbaijan, seized control of its chamber to denounce the country's leadership. A newly elected Joe Biden is moving to set up his presidency. A defeated President Donald Trump, meanwhile, is disputing the election results, refusing to concede and moving to oust senior officials he deemed disloyal. President-elect Joe Biden is moving full steam ahead, establishing and video conferencing with his coronavirus task force made up of doctors and scientists. Take a look. Today, that work begins. It starts with doing everything possible to get the COVID-19 under control so that we can reopen our businesses safely and sustainably, resume our lives, put this pandemic behind us. And we just received positive news in this fight with the announcement that there's been progress made toward a successful vaccine. Soon, the expectation is the FDA will run a process of rigorous reviews and approvals. The process must also be grounded in science and fully transparent so the American people can have every confidence that any approved vaccine is safe and effective. That's why today I've named a COVID-19 Transition Advisory Board comprised of distinguished public health experts to help our transition team translate the Biden-Harris COVID-19 plan into action, a blueprint that we can put in place as soon as Kamala and I are sworn in to office on January 20th, 2021. We'll follow the science. We'll follow the science. Let me say that again. And we'll adjust to new data when it comes in. And we'll listen and work in cooperation with governors and local leaders of both parties who are fighting this virus in their communities this very day. And because we know that we won't fully defeat COVID-19 until we defeat it everywhere, my advisory council also includes experts on global health security so that we can restore U.S. global leadership to fight this pandemic. This election is over. It's time to put aside the partisanship and the rhetoric that designed to demonize one another. It's time to end the politicization of basic responsible public health steps like mask wearing and social distancing. We have to come together to heal the soul of this country so that we can effectively address this crisis as one country. President-elect Joe Biden's COVID-19 plan includes making rapid testing available, to deploy more contact tracing, give clear guidelines to schools and businesses, and address communities, including minority communities, hardest hit. Now, this comes as a drug maker Pfizer announced a breakthrough that its vaccine trial was more than 90% effective in preventing COVID-19. Mr. Biden pointed to that as a sign of hope, but he urged in the months before any vaccine is widely available for everyone to protect themselves. Let's listen in. I want to be very clear. The goal of mask wearing is not to make your life less comfortable. It's to take something away from you. Is to give something back to all of us, a normal life.
The goal is to get back to normal as fast as possible. And masks are critical in doing that. It won't be forever, but that's how we'll get our nation back up to speed economically. Now, today, there's news that the U.S. has more than 10 million COVID infections with nearly 240,000 deaths. Meanwhile, Housing and Urban Development Secretary Ben Carson has reportedly tested positive for COVID-19, according to ABC News, the latest official in Donald Trump's administration to be infected, as did the Trump campaign lawyer David Bossie. They, along with White House Chief of Staff Mark Meadows, who's also coronavirus positive, had attended last week's election night party at the White House. Now, as for President Donald Trump, he has given no indication of conceding to Mr. Joe Biden, and he has had no public appearances for a while. Instead, he announced a major decision on Twitter that Defense Secretary Mark Esper would be replaced by Christopher Miller, director of the National Counterterrorism National Center. The president tweeted, quote, "Chris will do a great job. Mark Esper has been terminated. I would like to thank him for his service." According to multiple reports, he's also believed to be considering dismissing FBI Director Chris Wray and CIA Director Gina Haspel, angered that they did not support his battle for re-election. The Washington Post reported that President Trump had already removed the official in charge of the program that produces the government's climate change reports, a move that would allow him to be replaced by someone with views closer to Trump's skepticism about global warming. Esper's firing drew warnings from senior politicians and former officials to not further destabilize the government. Senator Mark Warner, the senior Democrat on the Senate Intelligence Committee, said he was deeply troubled by Esper's removal. Esper was Trump's fourth defense chief in 4 years, and his removal capped a stormy relationship between the Pentagon and the president. Like his predecessor, Esper, 56, sought to fly below the political radar to avoid President Trump's ire, but they ultimately collided over White House pressure to deploy federal troops to quash civil unrest and Trump's desire for a rapid withdrawal of U.S. troops from Afghanistan before the defense establishment felt it was safe. Now, during a Trump campaign press conference, White House Press Secretary Kayleigh McEnany and RNC chairwoman discussed claims of voter fraud. Let's listen in. This election is not over. Far from it. We have only begun the process of obtaining an accurate, honest vote count. We are fighting for the rights of all Americans who want to have faith and confidence not only in this election, but in the many elections to come. We want an honest, accurate, lawful count. We want maximum sunlight. We want maximum transparency. We want every legal vote to be counted, and we want every illegal vote to be discarded. There is only one party in America that opposes voter ID. One party in America that opposes verifying signatures, citizenship, residency, eligibility. There is only one party in America trying to keep observers out of the count room. And that party, my friends, is the Democrat Party. If the shoe were on the other foot, if it were this close the other way, if President Trump was in the lead in all these states and the media would be screaming, this isn't over, the race isn't over, we need more time to count and make sure it's right. But because it's Biden and a very slight lead, the media demands the race is over and there's nothing to see here. Why aren't you worried about these irregularities? But no, this is a separate question, which is, if you are finding these irregularities, if you have an election worker being told to backdate ballots, that's a problem. We're going to pursue all of this. Is it going to be enough? No, it's going to take time. Is it going to be enough? We don't know. Is it going to take time? Yes, it's going to take time. But what we are seeing is deeply alarming. Along with the software. Meanwhile, during that press conference, Fox News anchor Neil Cavuto on Monday cut away from the press briefing featuring the press secretary. Cavuto said, quote, she's charging the other side as welcoming fraud and illegal voting unless she has more details to back that up. I can't, in good countenance, continue to show you this, describing this
as explosive charges. Though multiple major news outlets, including Fox News, have declared Joe Biden the projected winner of the 2020 election, President Trump has refused to concede and is rejecting the results. Fox News opinion hosts like Sean Hannity and Tucker Carlson have backed President Trump on his claim that the election was stolen from him. Meanwhile, the top Republican in the U.S. Congress says that President Trump was fully entitled to challenge election results in multiple states, insisting that such scrutiny would not undermine democracy. Take a look. And President Trump is 100% within his rights to look into allegations of irregularities and weigh his legal options. Obviously, no states have yet certified their election results. We have at least one or two states that are already on track for a recount. And I believe the president may have legal challenges underway in at least 5 states. The core principle here is not complicated. In the United States of America, all legal ballots must be counted. Any illegal ballots must not be counted. The process should be transparent or observable by all sides, and the courts are here to work through concerns. Let's not have any lectures, no lectures about how the president should immediately, cheerfully accept preliminary election results from the same characters who just spent 4 years refusing to accept the validity of the last election. Now, Senator Lindsey Graham, a Trump ally, urged the president on Monday to keep fighting. But he also hinted the effort might be in vain. He said, I would encourage President Trump if, after all this, he does fall short. We just can't quite get there, to not let this movement die, to consider running again in 2024 and create platforms that will help keep his movement